Hello! Welcome sa ating Excel series, ang ating Excel basic tutorial in Tagalog. So, in this video, ang i-discuss natin is all about sorting. So, ano ba yung ways para magamit natin yung sorting? Ano ba yung difference kung iso-sort natin depending on data type? At ano-ano ba yung mga features na pwede natin gamitin sa loob ng sorting? So, start na tayo. Meron na tayong dami data na pwede natin paglaruan. So, let's go. So, para saan ba natin ginagamit ang sorting? So, ginagamit natin to, for example, gusto natin makita yung mga pinakabagong data or yung mga pinakalumang data. And kung gusto natin i-alphabetical sequence or if alphabetical order yung mga pangalan na column or kung gusto nating makita yung mga pinakamatataas na orders or pinakamatataas na amount sa isang particular na column. So, yun yung mga use cases ng sorting. Okay, so one way to activate yung sorting is similar lang to dun sa filter. So, one is format as a table. Ayan lang, okay mo yan. And then, ayan, balik muna natin yan. Click ka lang dito, then Control-Shift-L. Okay, balik muna natin. And another one is punta ka sa Data na tab, and then Filter. So, ayan. Ngayon, so pwede na natin gamitin yung sort na functionality ng Excel. So, para gamitin yan, click lang natin to. So, una nating iso-sort is etong field na or column A na naglalaman siya ng mga dates. So, tingnan natin kung ano yung mga available sorting na function. So, ayan, pagka-sorting ng dates is, ang binibigay niya is oldest to newest or newest to oldest. So, pagka kinlik mo tong oldest, so, tignan natin ano mangyayari. So, ayan, yung pinakaluma na date yung lumabas. So, automatic, nag-a-adjust din tong ibang column. So, yun yung default niya, na isasama niya yung ibang column. So, ayan, unang-una is yung January. So, syempre, yung last, yung nasa December. Okay. So, pagka newest, then, ayun, yung pinakabago is yung nasa December. Okay, so next naman is mag-sort tayo ng text data. So, dito tayo sa region. So, ayan, sort A to Z or sort Z to A. So, ayun yung mga available option. So, kung sort A to Z, so let's see kung ano mangyari. So, syempre, parang alphabetical order siya. Okay, so central yung unang region, and then east, then west. Okay, so pagka Z to A, ayun, baliktad. So, west yung mauuna. Okay, so ganun lang siya kasimple. So, tignan naman natin sa numbers. Okay, so smallest to largest, largest to smallest. So, ayun lang siya. So, simple lang naman. Okay, so yung pinakamababa yung mauuna, then pagka largest to smallest, so pababa siya ngayon. So kung mapapansin niyo, nag-a-adjust din yung ibang fields. So yun yung default niya na ginagawa. Okay? So, i-clear muna natin. Okay. So, ngayon, nakasort tayo ng unit. Gusto kong gamitin ngayon tong custom sort. So, sa custom sort, makakapag-sort tayo ng multiple columns. Okay, so tingnan natin. Okay, so ang gusto ko muna, yung mga order date, gusto ko yun yung pinakabago. So, ayan, click ko lang to, order date, then cell values, tapos pinakabago, so descending. Ibig sabihin, pababa, descending. So, gusto ko sa, ang next na field na isosort is yung total.
So, cell values pa rin. Tapos, gusto ko ulit yung pinakamataas. Okay? And then, ang next is, actually, gusto ko pala, sige, mag-add pa tayo ng isa. So, region. Yan. Ito naman is for ascending naman. Gusto ko yung pinakauna, yung letter or in alphabetical ascending. So, yung pinakauna is A to Z ito, tong sorting na to. So, ngayon, ang gusto ko pala is uunahin ko yung region, isort niya yung region before niya isort yung order date. So, i-move up ko lang to. Okay? So, yan. Tingnan natin. Okay. So, ayan. Makikita natin yung result is uunahin niya yung central. So, yun yung priority niya. Okay? Tapos, sinort niya yung order date. Tapos, sa kanya lang sinort yung total. Okay. So, maghanap tayo ng magkaparehong date para matignan natin kung na-sort nga yung total. Kasi ito, makikita naman natin, na-sort yung region. Tapos, ayan, na-sort din yung order date. Pero hindi natin matetest kung na-sort ba yung total kasi parang pare-pareho lahat itong date na to. Or magkakaiba pala, sorry. So, dapat merong magkapareho dyan. Okay, so wala. Okay, okay, so baguhin natin yung custom sort natin. So, alisin natin tong date. Instead na date, ang gagamitin natin is item. Okay, so eto, ascending din. So, okay. So, ayan na siya. So, una, ang sorting niya is for region, which is yung central, yung mauuna kasi nga alphabetical yan. So, after nyan, lahat ng item ay alphabetical niya rin sa yung mga item na nasa loob na nasa central, available sa central. So, ayan, sinort niya rin in a ascending sorting. Okay. So, after nun, gusto kong kunin yung total, di ba? Yung pinakamataas. So, eto na siya. Kung mapapansin nyo dito, yung total na pinakamataas, siya yung pinakanauna. Pababa siya. Kasi descending yung pinili ko. Okay. So, ganun din dito sa desk na item. Pababa. Then, pen set. Ayan, pababa din siya. So, dito naman din is ganun din siya. Okay, tingnan natin to. Is tapos, hindi, ito pala. Is tapos pen. So, ayan, pababa. Okay, so ganun lang siya kasimple. So, dito sa custom sort, pwede nating explore natin ng konti. So, sa custom sort, pwede pa tayo mag-add ng multiple field or multiple columns. So, add ka lang na mag-add dyan. Then, saka mo isi-set kung anong column yung gagamitin mo. For example, order date, then sort on, eto, cell color, font color. Pero mostly ang ginagamit naman dyan is cell values. So, and then kung anong order niya, ascending or descending. So, ayan, pagka hindi mo naman siya gagamitin, gusto mong magbawas, delete mo lang siya. So, ayan, madi-delete. So, copy, parang inulit niya lang. Kung ano yung naka-highlight, ika-copy niya. So, automatically, parang dinoduplicate niya. So, kung i-highlight mo to, i-highlight mo yung sorting na yan. So, ayun, natagdagan. Okay? So, i-delete natin. Delete natin yung mga doble. Okay. So, that's it for this video. I hope nag-enjoy kayo at meron kayong natutunan. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, tech tutorial in Tagalog,
Please consider subscribing to my channel at sabay-sabay tayong matuto. See you on the next one. Bye!